Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, walang naramdamang kakaiba ang binata kundi ang labis na pagkamangha. Para sa kanya, iba ang pamamaraan ng pag-iisip ni Benedicto pagdating sa laban. May abilidad itong ibahin ang takbo ng pangyayari sa kabila ng pagiging dehado nito sa digmaan. Dahil sa ganoon itong pag-iisip, kaya na may kahit papaano mataas ang pakiramdam ng kurkur na sila ang magwawagi sa misyon. Makalipas pa ang 2 araw, nagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Sa lugar na kanilang narating, wala na silang nakikitang mga ordinaryong namumuhay. Alam nilang malayo na sila noon sa sibilisasyon, sa kadahilan ng milya-milya na ang kanilang nilakad. Habang binabagtas nila ang daan, narating na nga nila ang pangatlong bundok na sinasabi ng buso. Pagsilay nila sa paanan nito, maigi nilang pinakiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa, nakaamoy sila ng kakaiba sa hangin, hudyat na meron ngang nilalang ang naninirahan sa lugar. Pag-amoy ng kurkur sa esensyang nalalanghap ni Benedicto, ito na mismo ang nagkumpirma na isa sa mataas na gwardya ng matanda ang nanananahan sa lugar. Sa ilang ulit niyang pag-aamoy noon sa hangin, doon na niya naisipang ipagbigay alam ang kanyang nalalaman sa kanyang kaibigan. Dobleng pag-iingat. Ang bantay sa bundok na ito ay isang kigkig. Bulong na wika ng kurkur. Kigkig? Sigurado ka? Sa pagkakaalam ko, naninirahan sila malapit sa sapa. Ano naman ang ginagawa nila rito? Nagtatakang sagot naman ni Benedicto. Nang marinig ito ng kurkur, muli niyang inamoy ang bahong sumasabay sa hangin. Mahirap man kasing isipin pero napaka-imposible na manirahan ang isang kigkig sa isang bundok kung saan walang katawan ng tubig na dumadaloy. Naniniwala kasi silang dalawa noon na ang kakayahan at lakas ng kigkig ay nagmumula sa mga alaga nitong naninirahan sa sapa. Kalimitang kasama ng kigkig ay mga buwaya at malalaking sawa na siyang pinapakain niya ng karne ng tao. May mga pagkakataon ding nag-aalaga ito ng mga bayawak at baboy ramo. Dagdag pa ni Benedicto na kapag nag-umpisa ng pakainin ng kigkig ang mga nilalang, sasakupin na yon ng kanyang mga dasal. Lahat ng ipapagawa ng kigkig sa mga hayop niyang alaga ay susundin ito na parabang silang lahat ay nagkakaisa. Ang labis pang mapanganib sa ganoong uri ng nilalang ay ang kawalan nito ng limitasyon sa mga hayop na maaari niyang alipinin. Sinasabi din ng mga matatanda na ang mga kigkig hindi naman talaga kalimitang kumakain ng karne ng tao. Ginagawa lamang nila ito upang may maipakain sila sa kanilang mga alaga. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang pagmamasid sa lugar. Habang pinapasok nila ito, lahat ng mga kaluskos sa paligid mariin nilang binigyan ng pansin. Medyo doble ang kanilang pag-iingat noong mga oras na yon, lalo pat alam nila na nakapasok na sila sa teritoryo ng kigkig. Konting pagkakamali, maaaring pagpistahan sila doon ng mga alaga nitong hayop na nakakalat sa buong paligid. Sa pagdating nila sa paanan ng bundok, bigla namang nanlaki ang mga mata ng kurkur nang makasilay ito ng may kaliitang sapa na merong dumadaloy na tubig. Pagsilay niya sa dulong parte nito, bumungad sa kanya ang 2 bayawak na animoy umiinom habang nakatingin sa kanila.
Sa puntong yon, doon nila napagtanto na maaaring alam na ng Kigkig ang kanilang pagdating. Upang hindi na nila gaano pang masilayan ang mga bayawak, minabuti nilang lumayo sa maliit na sapa hanggat maaari. Kampante pa naman sila noon kahit papaano, gawa ng hindi pa sumasapit ang takip silim. Sa pagsapit ng 6:00, dahan-dahan nang nagbabago ang buong paligid. Bukod sa mga salot na kanilang nararamdaman sa lugar, maya't maya rin ang kanilang pagsilay sa mga sawang nakapulupot sa bawat punong kanilang nadaraanan. Unti-unti ding napapansin nila Benedicto ang mangilan-ngilang mga bagat na animoy pilit silang nililigaw. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga tuluyang tumalikod ang araw sa buong paligid. Sa pagdilim ng paanan ng bundok, wala silang ibang ginawa kundi ang makiramdam at magmasid. Upang hindi nila masindak ang Kigkig, kagaya ng una nilang ginawa, ikinubli nila ang kabuuan ng kanilang presensya. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't bigo silang dalawa na matukoy ang daan na maaari nilang tahakin. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, wala naman silang nararamdamang kakaiba. Malayo-layo na rin ang inikot nila pero nakapagtatakang hindi pa rin nila masipat ang kinaroroonan ng tahanan ng nilalang. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, bigla naman silang natigilan nang maramdaman nila ang paglitaw ng isang presensya sa tabi ng maliit na sapa. Ilang ulit na silang napadaan sa lugar na yon pero hindi nila nagawang mapansin ang ganoong uri ng aura. Upang makumpirma ang kanilang naramdaman, pinili nilang tumungo roon kahit medyo may kalayuan na ang kanilang kinaroroonan. Aminado silang dalawa na hindi sila maaaring umusad sa mga susunod na bundok hanggat hindi nila napapaslang ang Kigkig. Sa pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila ang isang maliit na barong-barong sa gitna mismo ng sapa. Pagsilay nila sa ilalim ng kubo, kitang-kita nila ang napakaraming buwayang nakatingala sa entradang pinto nito. Marami ding sawa ang nagsisilaylayan sa bawat sanga ng punong naroon, indikasyon na nasa loob ng tahanang yon ang nilalang na kanilang hinahanap. Habang umiikot ang kanilang paningin sa lugar, hindi nila maiwasang ibalik ang kanilang atensyon sa nakasaradong pinto ng kubo. Bukod kasi sa may naririnig sila doong umiiyak, maya't mayari ng kanilang pagrinig ng animoy matandang kumakanta. Dahil sa lalim ng boses nito, kaya na may kahit isang kataga wala silang naiintindihan. Maya-maya pa, napasilay na lamang sila sa bintana ng kubo nang masipat nila ang isang butot balat na kamay na merong hawak-hawak na ulo ng sanggol. Pagbitaw ng kamay na yun sa ulo, agad naman itong pinagpiestahan ng mga buwaya na parabang hayok na kumain ng karne. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na lumabas ang isang matanda na halos hindi gaanong makumpirma nila Benedicto kung babae ba ito o lalaki. Wala kasi yung buhok sa ulo at halos hindi nila gaanong maaninag ang kasarian nito kahit napakaliwanag ng buwan. Wala din yung palatandaan na babae, subalit mariing pinaniniwalaan ng kurkur na isang babae ang nilalang na yon. Ayon sa kanya, hindi kukuha ng lalaking Kigkig ang matanda sapagkat sa angka ng mga nilalang na yon, kinikilalang mas makapangyarihan ang mga babae. Sa lahat ng uri ng Kigkig, tanging ang mga babae lamang ang walang limitasyon pagdating sa paglikom ng mga nilalang na nais nilang alagaan.
Pagbaba ng nilalang na yon sa kubo, bumungad sa kanila ang napakatingkad nitong dilaw na kulay. Sa unang tingin, mapagkakamalan mong may sakit sa atayang nilalang na yon dahil sa kakaibang kulay ng balat nito. Nag-uumapaw din ang langis nito sa katawan na parabang hindi yon kayang ihiwalay ng tubig sa kanya sa kabila ng napakalakas na agos nito. Paglapit ng kikig sa mga buwaya, hinawakan niya yon pa isa-isa. Habang ginagawa yon ng nilalang, panay naman ang pagbuka ng bibig nito habang patuloy na umaangil. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang humarap sa kanila ang napakaraming buwaya na kasalukuyang nagpapahinga sa sapa. Nag-umpisa na ding bumaba ang mga nagsisilakihang sawa, indikasyon na kinakailangan na nilang maghanda. Nang ilang dipa na lamang ang layo ng kigkig at ng mga alaga nito sa kanila, doon na ipinakita nila Benedicto ang kanilang totoong anyo. Dahil sa inyong pagdating, nangangahulugang nagawa niyong mapaslang ang aking kaibigan. Matanong lang, naging masaya ba siya sa kanyang huling sandali? Seryosong wika ng kigkig. Nang marinig ito ni Benedicto, seryoso naman siyang tumitig sa nilalang habang sumasagot dito ng, "Hindi naging masaya ang kanyang kamatayan. Pinahirapan namin siya para umamin. Ganon din ang gagawin namin sa'yo kung ikay makikipagmatigasan." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tinawag ang sibat ni Ahum na siya namang dali-daling lumitaw sa kanyang kamay. Nangusap na din ang kanyang gabay sa kanyang isipan ukol sa mutya nitong ipapahiram sa kanya. Alam ni Benedicto na pinapahiram ng diwata ang angkop na mutya laban sa kanyang kaharap, kung kaya't kampante siyang mapapakinabangan niya yon ng husto. Benedicto, mutya ng salsagan at mutya ng sapa ang ipapahiram ko sa iyo. Gamitin mo ito ng may katalinuhan sapagkat hindi biro ang mga alaga ng kigkig na inyong kinakaharap. Kapag nalapa kayo niyan, posibleng magkapira-piraso ang inyong mga katawan. Paalala ng kanyang gabay. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung naglaho na parang bula. Sa pagsilay niya sa kurkur, tumambad sa kanya ang nakakapangilabot nitong anyo habang abala sa pakikipag-usap sa unlauna. Mariin itong sinabihan ng binata sa kung ano ang nararapat nitong gawin upang hindi sila malagay sa alanganin. Maya-maya pa, nabaling naman ang kanilang paningin sa kigkig nang maramdaman nila ang pag-utos nito sa mga buwaya. Sa isang iglap, sumugod sa kanila ang napakaraming mga buwaya at sawa na naroon sa paligid. Dali-dali namang umalis sa sapa ang dalawa sa kadahilan ng napakabilis ng mga buwaya kapag naroon sa ganoong lugar. Habang binabagtas nila ang daan, mayat maya naman ang kanilang pagramdam sa mga bayawak. Kanina pa kasing hindi mapakali itong binata, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi mawawalan ng alagang bayawak ang kigkig. Maaaring nagkukubli lang ang mga ito sa paligid at naghihintay ng pagkakataon na sila'y manghina at hindi na makalaban. Akala nila Benedicto hindi makakasunod ang mga buwaya pero nagkamali sila. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang maramdaman nila ang mabilisang paghawi ng mga damo sa paligid. Pagsilay nila sa kanilang likuran, tumambad sa kanila ang mga buwayang simbibilis tumakbo ng mga baboy ramo.
Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't wala na silang nagawa kundi ang maghanda. Habang hindi pa nakakalapit sa kanila ang mga buwaya, 2 ulit itong binato ni Benedicto ng tangan niyang sibat. Sa bawat pagpapakawala niya sa sibat na yon, ramdam ng kurkur ang panghihina ng kanyang katawan. Alam kasi nitong napakahalaga para kay Benedicto na hindi masayang ang kahit isang sibat, gawa ng malaking kapalit nito sa lakas niya. Kapag gumawa siya ng 5 sibat ni Ahum ng magkakasunod, maaaring hindi na siya makatayo sa loob ng 3 linggo. Nang masipat ng kurkurang pagtawag ni Benedicto sa pangatlo niyang sibat, dali-dali naman yung lumapit sa kanya upang siya ay pagsabihan. Hindi mo kailangang gawin yan. Isipin mo, sa bawat pagbato mo ng mga sibat, hindi ka sigurado kung tatamaan ng 5 o 10 sa mga buhaya. Maging mapagpasensya ka, kayang-kaya natin sila. Seryosong wika ng kurkur. Nang marinig ito ni Benedicto, ngumisi lang naman ito habang sumasagot ng, "Hindi ako nagsakripisyo ng 20 taon ng aking buhay para sa wala. Marami ang naging kapalit nun. Hindi mo lang alam." Matapos nitong makapagsalita, laking gulat na lamang ng kurkur nang bigla niyang masipatang pagtawag nito sa 5 sibat ng sabay-sabay. Pagpakawala niya sa espiritual na sandatang yon, rinig na rinig nila ang pag-ungol ng napakaraming buwaya sa paligid. Subalit kahit marami ng nalagas sa mga nilalang na yon, hindi pa rin ito sapat para mapigilan ang puwersa ng kigkig. Sa paglapit ng mga nilalang na yon sa kanilang kinaroroonan, tuluyan na nga sila nitong nasukol. Pagsilay nila sa napakaraming buwaya at ahas sa paligid, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa kigkig nang masipat nila yung nakasakay sa isang napakalaking bayawak. Akala ko ba itutulad niyo ko sa tadhana ng aking kaibigan? Bakit kayo tumatakbo? Mukhang hindi niyo yata kayang panindigan ng mga bagay na inyong sinabi. Wika ng kigkig. Matapos nitong makapagsalita, buong tapang naman itong inutusan ng kanyang mga ahas at buwaya na sugurin ang mga pangahas na tampalasan. Pagsilay naman nila Benedicto sa mga papasunggab na nilalang, wala na silang nagawa kundi yon ay salubungin. Hawak-hawak niya noon ang 2 sibat ni Ahum na siya namang walang habas niyang itinarak sa mga buwaya at ahas na nandoon. Ang kurkur naman at ang unlaun, ginagamit ang kanilang bilis at liksi upang hindi sila masukol ng mga alaga ng kanilang kalaban. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, marami na sa mga alaga ng kigkig ang namatay. Labis-labis na managalit ang nararamdaman ng nilalang, gawa ng kahit anong gawin niya, bigo pa rin siyang makita ang 2 na naghihirap sa kanyang mga alaga. Ilang minuto pa ang lumipas, halos 10 buwaya na lamang ang natira sa humigit kumulang 35 nitong alaga. Ang mga ahas noong halos gabisig na ang laki, wala nang natira, gawa ng pinagpuputulyo ng unlaun at ng kurkur. Nang mapagtanto ng kigkig na medyo alanganin na ang kanyang mga alaga, nagpa siya yung tawagin ang mga bayawak na nagmamasid sa paligid. Sa paglitaw ng halos 20 piraso nito, dahan-dahan namang napaatras sila Benedicto. Inaasahan na nilang mas higit na mabibilis ang mga nilalang na yon, gawa ng mas maliksi ito ng di hamak kung ikukumpara sa mga buwaya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, minabuti nilang kausapin ng kigkig
nang sa gayoy mabigyan sila nito ng panahon para makapagpahinga. Batid kasi noon ni Benedicto na medyo naghihirap na ang kurkur sa kadahilanang sinalo nito ang halos kabuuan ng kamandag ng mga ahas na kanilang kinaharap. Kapag napatay pa namin ang mga alaga mong yan, ano na ang gagawin mo? Batid kung wala kang kakayahang lumaban gamit ang iyong pisikal na kakayahan. Wika niya sa nilalang. Nang marinig ito ng kigkig, pinili naman itong manatiling tahimik habang nagmamasid. Maya-maya pa, sumagot naman ito sa kanya ng, Masyado mo namang hinuhusgahan ang kakayahan ko. Alam mo, hindi ako mapapabilang sa mga mandirigma ng aming Panginoon kung ako'y mahina. Gusto mo na bang makita ang kaya kong gawin? matapos nitong makapagsalita, bigla yung tumalon patungo sa kanilang kinaroroonan. Paglagpak nito sa lupa, kitang-kita niya ang hawak nitong animoy isang mahabang patalim na gawa mismo sa mga pinagdugtong-dugtong na buto ng tao. Pagkawasiwas ng kigkig ng armas na yun sa ere, halos ramdam naman nilang dalawa ang hindi pangkaraniwan nitong talim. Animoy kahit titigan lang nila ang armas na yon, tila ba nagagawa nitong masugatan ang kanilang mga kaluluwa. Ilang minuto pa ang lumipas, muli namang sumugod ang mga natitirang buwaya na siyang naging sanhi upang muling magpatuloy ang naudlot nilang labanan. Habang pinapatay nila Benedicto ang mga buwayang yon, paulit-ulit naman silang sinusunggaban ng mga bayawak gamit-gamit ang mga matatalas nitong kuko. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, pansin na pansin nila ang pag-aalangang lumapa ng mga bayawak. Animoy ibinubuka lamang ng mga nilalang na yon ang kanilang malalaking mga bunganga kapag sigurado na silang hindi makakawala ang kanilang mga biktima. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't madaling nakuha nila Benedicto ang lamang sa laban. Napagtanto kasi nila noon na salungat sa mga buwaya ang mga bayawak na alaga ng kigkig na merong mahihinang depensa. Isang tarak lang ng kanyang sibat sa katawan nito, agad na yung namamatay. Madali ding napupugutan ng unlaunang mga nilalang na yon, sa kadahilan ng triple ang talas ng kuko nito sa dibdib kung ikukumpara sa kuko ng kurkur. Nang isang bayawak na lamang ang natira, doon na dahan-dahang tumindi ang tensyon sa buong paligid. Maya't maya kasi ang pagpapakawala ng malalakas na presensya ng kigkig na parabang nais nitong sindaki ng kanilang mga depensa. Bagaman gano'n na ang mga nangyayari, nananatiling matatag ang kurkur sa kabila ng takot nitong nararamdaman sa kanyang katawan. Upang hindi na yon mag-alangang makipaglaban, nagpasya si Benedicto na dalhin ang kanilang pagtutuos ng kigkig sa malayong parte ng lugar. Bago niya iwan ang kanyang kaibigan, mariin niya yung pinaalalahanan na mag-ingat. Alam niyang sugalang ginawa niyang yon, sa kadahilanang alam niyang may posibilidad na mamatay ang kurkur kung magkataong hindi nito masukat ang abilidad na kayang ipamalas ng bayawak. Sa pagdating nila sa isang malawak na lupain, panay naman ang kanilang pagramdam sa presensya ng bawat isa. Ang kigkig noon nananatiling nakahawak sa lupa, handang sumunggab kung masipat nitong papasugod sa kanya si Benedicto. Nang makita ng nilalang na hindi gumagalaw si Benedicto sa kinaroroonan nito, nagpasya yung siya na ang maunang umatake. Kampante ang kigkig na magagawa niyang magtagumpay sa laban, gawa ng sa lahat ng mga nilalang na pinagkakatiwalaan ng kanilang Panginoon, siya ang pinakamabilis. Buong buhay ng kigkig, wala pang nakakita sa kanya kapag siya ay nambibiktima ng tao.
Sa sobrang bilis kasi ng kanyang paggalaw, aakalain mong isang malakas na simoy ng hangin lamang ang dumaan sa iyong harapan. Habang pinaiikutan nito si Benedicto, wala naman siyang ginawa kundi yon ay pagmasdan. Sa isip-isip niya, malaya na niyang gamitin ang karunungan ng kanyang ina, gawa ng hindi na nito maaapektuhan ng kanyang kaibigan. Paglabas niya ng libreta, taimtim naman niyang dinasal ang mga karunungang lumitaw sa mga pahina. Matapos niya yung gawin, inihipan niya yon sa kanyang kaliwang kamay habang nananatiling nakatayo. Pagramdam niyang susunggab na ang kigkig, buong puwersa naman niya yung pinakawalan na siya namang mabilisang tumama sa dibdib nito. Sa sobrang lakas ng pag-atake ni Benedicto, halos hindi na makatayo ang kigkig dahil sa napakatindi ng pinsalang inabot nito. Ilang ulit mang pilitin ng nilalang na yon na tumayo pero wala na yung lakas na parabang ang kanyang gulugod ay tuluyan ng nawasak. Habang nakaupo yun sa ilalim ng puno, panay naman ang pagsusuka nito ng napakaraming dugo. Hindi na din maimulat ng kigkig ang kanyang mga mata dahil sa labis nitong iniinda ang pinsalang tumama sa katawan niya. Matapos masilayan ni Benedicto ang sitwasyon ng nilalang, ni katiting na awa hindi niya yon pinakitaan. Imbis na kausapin yon ng mahinahon, buong puwersa niya yung inasinta ng kanyang sibat na siya namang bumaon sa magkabilang binti nito. Pagramdam ng kigkig sa pinsalang kanyang tinamo, wala na itong nagawa kundi ang sumigaw ng sumigaw habang patuloy na nagmamakaawa. Wala na itong pakialam sa kung sino man ang makarinig ng kanyang mga sinasabi, basta ang nais nito, mabigyan siya ng awa ni Benedicto. Dahil sa naging asal ng nilalang na yon, kung kaya't dali-dali naman niya yung nilapitan. Pagdating niya sa harapan nito, minabuti niya munang yon ay titigan. Nang medyo kumalma na ang nilalang, bahagya niyang sinipat ang kurkur upang makita ang kasalukuyan nitong sitwasyon. Sa pagbaling ng kanyang atensyon sa kigkig, dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang bibig sa tenga nito habang seryosong bumubulong ng, "Sabi ko naman sa'yo, mas higit ang pasakit na dadanasin mo kesa sa iyong maumong kaibigan." Okay, grabe talaga, sobrang talino ni Benedicto, no? Yung mga desisyon na dapat niyang gawin, parang on the spot, naiisip niya na kaagad eh. Pero sino dyan na-excite sa pagtatagpo nila ng matanda? Kasi parang nasabi nung nakaraan niyang kalaban na medyo nanghihina na yun eh. Pero di natin masasabi kasi nga, kaluluwa pa naman ng mga demonyo yung nakasanib, di ba? Kaya yung 17 tsaka yung 18, sad to say, finale na yun. Mamayang hapon din yun, 5 ng hapon at saka 7 ng gabi. Pahintay na lang ako. Salamat.